Bakit ba ang hilig-hilig mong paglaruan ng mga puso ng mga babae? Ano tong pakiramdam na to? Tumatayo na naman ang balahibo ko. Dinurog mong puso ng isa sa mga taong may kalahing aswang. Para sa mga mahilig sa mga kwentong aswang, subaybayan ang aming bagong channel, Sitio Pangil. Pasukin ang nakakakilabot na mundo ng mga aswang. Like and subscribe. Sitio Pangil. Good morning, o kung anuman Sir Wilmore. Itago niyo na lamang po ko sa pangalang Richie. Mabuti na rin kasi ang nag-iingat. Madami-dami na din kasi yung naghahanap sa akin dahil may atraso ako sa kanila. Isa po akong matandang binata. Nagtatrabaho po ako sa isang factory ng sardinas. Hindi ako nakapagtapos dahil bulak-bul ako noong panahon na nag-aaral ako. Puro gimmick at chicks ang inatupag ko noong binatilyo pa ako. Hindi naman sa pagmamayabang, may kagandahan din po akong lalaki. Habulin ako ng mga babae. Pero hindi ko inakala na yung pagiging gwapo ko, yung maglalagay sa akin sa panganib. At doon po tungkol yung kwento kong isi-share sa inyo. Matagal na po akong fan ng kwentong takip silim. Kapag break time ko sa factory ay nakikinig ako sa mga nakakatakot ninyong kwento. Naisipan kong mag-email at ipadala ko yung kwento dahil nakakatakot naman ito. Pero yun talaga Sir Wilmore, wag na wag ninyong ipagkakalat ang totoong pangalan ko dahil yari ako sa mga babaeng may atraso ako. Hindi ko na po patatagalin pa. Sisimulan ko na ang kwento ko. Kailangan ko makatakas. Kainis, di ko dapat mangyari to eh. Buisit na Bruno at Carlo yan. Ano nila ako nahanap? Hayop ka, Richie. Huwag kang tatakbo. Humanda ka sa aming tarantado ka. Hindi mo kami matatakasan, Richie. Dapat ka magbayad sa ginawa mo. Nagsisiksika ng mga tao sa palengke noon, Sir Wilmore. Pero wala akong pakialam. Takbo lang ako ng takbo. Matatakasan ko na yung mga humahabol sa akin, pero bigla akong nadulas at bumagsak patalikod. Kapag tinamaan ka nga naman ng malas. Ayun, nahuli ako nila Bruno at Carlo. Uy! Ay! Nakarma ka rin, ano? Unang niya ka? Pinagod mo kami sa paghabol sa'yo? Buisit. Hindi pwede. Hindi pwedeng mangyari to. Ayan, huli ka, Balbon! Wag niyo ako sasaktan. Ha? Ano yan? Ang tapang mo nun? Bakit ngayon parang duwag ka na? Dalhin na natin yan nang maturuan ng leksyon! Tama na. Maawa kayo, hindi ko na uulitin. Dahil sa'yo, na-hospital si Maureen. Paano mo nagawang lokohin siya pagkatapos ng lahat? Walang iya ka. Pinaasa mo siya. Ginamit mo siya. Tapos ngayon, parang walang nangyari. Matapos mong makuha ang gusto mo sa pamangkin namin, iniwan mo siya, back to business ka na. Sa labis na sakit sa puso nung nakipag-break ka sa kanya, nagkasakit ang pamangkin namin. At ngayon, nasa ospital siya. Anong klaseng lalaki ka? Patawarin niyo ako. Hindi ko sinasadya. Anong hindi sinasadya? Niloloko mo ba kami? Saka anong patawad? Sa tingin mo patatawarin ka namin? Ano ka? Nahihibang? Huli na para magsisik ang walang yaka. Dapat kang magdusa, Richie.
Magbabayad ka sa ginawa mo kay Maureen! Tulong! Tulong! Tama na, Carlo. Baka mapatay natin ang hunghang na yan. Anong tama na? Kulang pa yan sa ginawa niya sa pamangkin natin. Tama na. Ano ba? Baka nga mapatay pa natin siya. Sakit ng ulo lang ang aabutin natin. At saka nakuha na natin ang hustisya para kay Maureen. Oh, pero sana natuto na itong siraulong ito sa kanyang ginawa. Pweh, diyan ka na. Magdusa ka diyang hayop ka. Sa madilim na eskinita, iniwan nila ako nakahandusay, Sir Wilmore. Akala ko katapusan ko na talaga. Lamog na lamog ako sa pagkakabugbog ng dalawang unggoy na yon. Pero, sanay na ako sa ganito. Ilang beses na rin akong nabugbog ng kuya, tatay at kung sino-sino pang kamag-anak ng mga babaeng nakarelasyon ko. Pakiramdam ko nga minsan, manhid ang katawan ko sa bugbog at wala talaga akong kadala-dala. Matapos bugbugin ni Carlo at Bruno, pinilit kong tumayo at maglakad. Nakarating ako sa isang klinika sa isang barangay. Ang malas nga kasi, inakala noong mga barangay tanod na naandon na magnanakaw ako at binugbog ako ng mga taong bayan. Pero noong nagkaliwanagan na, pumayag na silang gamutin ako. Matapos ang ilang oras mula noon, nakaidlip ako dahil sa painkiller na ibinigay sa akin. Nagising ako at tinawagan ko yung kaibigan kong si Dudy. Anak ng tinaparichi! Ano nangyari sa'yo? Anak ng lintik na sugat naman to. Kuan, Dodi, binugbog nila ako. Sina Carlo at Bruno. Ano? Bakit? Ano na namang ginawa mo? Yung kasi mga tsuhin ni Maureen. Binugbog ako. Nagkasakit si Maureen. Nasa hospital siya ngayon. Tapos sa akin binuhos ng mga tsuhin ni Maureen ang galit nila. Hoy, siraulo ka. Huwag kang magmalinis. Alam kong kaya nagkasakit si Maureen ay dahil matapos may mangyari sa inyo. Bigla ka na lang nakipag-break sa kanya. Siraulo ka talaga. Buti nga, napag-alam pa ako na makikipag-break na ako. Mas madalas nga na naglalaho na lang ako eh. Richie, kailan ka titigil sa pagiging ganyan? Hindi dapat pinaglalaroan ng puso ng mga babae. Sige ka, baka makarma ka rin. Ay nako, Dodi. Kung hindi tanga at gullible ang mga babae, hindi sila masasaktan. Hindi sila maloloko ng gwapong kagaya ko. Kaya kasalanan nila kung bakit sila nagkakaganyan. Hindi ka man lang ba naaawa sa kanila? Puro sarili mo na lang ang iniisip mo. Bakit ako maaawa? Bah, alam naman nila yung mga pinasok nila eh. Richie, may isa pa akong sasabihin sa'yo. Hinahanap ka rin ni Efren, yung tatay ni Susan. Ano? Bakit naman? Nalaman niyang niloko mo si Susan. Matapos mong makipagtalik kay Susan ng ilang beses, sasabihan mo siya na hindi ka seryoso sa relasyon niyo? Sino nga mang hindi magagalit sa ginawa mo? O, ano naman ngayon? Galit na galit si Efren. Plano ka niyang patayin. Ano? Oo, papatayin ka raw niya. Diyos ko, anong gagawin ko? Dapat ka nang umalis, pare. Maglaylo ka muna. Tapos pumunta ka sa malayong probinsya. Magpalamig ka muna dun. Kailangan umalis ka na kaagad ngayon hanggat hindi pa huli ang lahat. Dahil sinasabi ko sa'yo, seryoso si Efren na patayin ka. Pero, Richie, kung gusto mo pang mabuhay, sundin mo na lang ang sinasabi ko. Hindi ka titigilan ni Efren hanggat hindi ka niya napapatay. Sa sobrang takot ko, Sir Wilmore, napilitan akong sundin ang payo ng kaibigan ko si Dudy. Laking Maynila ako kaya wala akong probinsya na mauuwian. Sabi ni Dodi, doon na lang daw ako sa bahay ng pinsan niya tumuloy. Sa may Bicol nakatira ang pinsan ni Dodi at pumayag naman ito na doon muna ako tumira hanggat may mga naghahanap pa sa akin. Hinatid ako ni Dodi sa terminal ng bus at binigyan pa niya ako ng pera. Yung pinsan ko laging wala yun sa bahay niya.
Kasi pumapasok din yun sa trabaho. Sabado at linggo lang yun umuwi ng bahay niya. Kaya ikaw muna ang bahala sa sarili mo, ha? Oo na. Ito naman, tanda-tanda ko na. Kaya ko na sarili ko. Sige, sige. Tatawagan o susulatan na lang kita kapag pwede ka nang bumalik dito sa Maynila. Matanong ko lang, doon ba sa lugar ng pinsan mo maraming magagandang chicks? Putrigis ka, Richie. Wala kang kadala-dala. Bahala ka na nga sa buhay mo. Joke lang. Ay, nako. Basta, mag-ingat ka. Salamat sa lahat, Dodi ah. Yan mo, makakabawi din ako sa'yo. O siya. Aalis na ako. Antayin mo na lang yung bus na sasakyan mo. Hindi ako mapakali habang nag-aantay ng bus, Sir Wilmore. Kinukutuban ako ng masama. Sana makaalis na ako dito. Kailangan ko makalayo. Sinasabi ko na sa inyo, Sir Wilmore, halos mawalan ako ng malay nung makita ko si Efren, ang ama ni Susan, sa bus terminal. Natunugan itong alis ako at balak niya akong pigilang makatakas. Nanlamig ang dugo ko sa takot habang naghahanap ng lugar kung saan magtatago. Nakatingin ito sa paligid halatang may hinahanap. Lumalapit at nagtatanong ito sa mga nakatambay ng pasahero at driver ng bus. May nakita ba kayong lalaking ganito itsura? Ito yung picture niya. Tinamaan ng lintik. Si Efren. Nahanap niya ako dito. Manong guard, may nakita ba kayong lalaking ganito itsura? Kapupunta dito. Bossing, saan ba dito yung mga bus papuntang Bicol? Noong nakita kong papunta na si Efren kung saan dumadating yung bus papuntang Bicol, alam ko nang may nagsumbong sa kanya tungkol sa plano ko. Pakiramdam ko ay may kaibigan si Dudik na nagsumbong na papunta ako ng Bicol. Paano ba naman alam ni Efren na yung terminal kung saan ako naroon, tapos dun siya nagpunta? Talagang ang lakas ng kabog ng dibdib ko noon, Sir Wilmore. Alam kong hindi ako ligtas hanggat naroon si Efren. Kailangan ko mag-isip na mabilis. Hindi ako pwede sumakay sa bus na to. Baka makita niya ako. Mabilis na naglakad ako palayo sa pila ng bus papuntang Bicol. Nakakita ako ng isang bus na paalis na rin at wala akong pakialam kung saan papunta yon dahil ang mahalaga sa akin ay matakasan ko si Efren. Anak ng tinapa talaga. Wala akong magagawa. Kailangan ko sumakay dito. Basta makalayo lang ako kay Efren. Ayan na! Sasakay ka ba? Palis na kami! Katumukha ka dyan! Sandali, bossing. Nag-iisip pa ako. Sakay na! Malapit na umalis tong bus. Kapag di ka sumakay, bumba ka na. Nabahala mo kaming lahat eh. Wala na akong pagpipilian pa. Kaya sumakay na ako sa bus kasi hudang saan papapunta ito. Habang paalis na ang bus, nakita kong patuloy pa rin naghahanap si Efren sa terminal. Hindi ba talaga niyo siya nakita? Siya lang ang pakay ko dito. Salamat at nakatakas ako. Babayo na, Efren. Diyan ka na. Nasaan ako? Bakit ako nandito? Anong nangyari? Hospital? Paano ako napunta dito? At bakit parang walang tao? Kailangan ko malaman kung ano nangyari. Bakit parang walang tao? Aray! Ano to? Bakit bali nakasimento na yung kanang binti ko? Kailan ako napilayan? Ano bang nangyayari? Anong klaseng ospital ba to? Bakit parang walang katao-tao dito? Nasaan ang mga doktor at nurse? Kahit dito sa hallway walang tao. Aswang! Hindi! Aswang! Ah! Hey! Ano ba? Isig na!
Nasa terminal na tayo, gabi na! Panaginip lang pala ang lahat. Kanina ka patulog at nagsasalita habang nananaginip. Parang masama ang panaginip mo. Ang sama po ng panaginip ko. Oo nga, mukha naman. Mabuti na lang at nagising ka pa. Kala ko, mamamatay ka na sa bangungot eh. Gabi na ba? Nasaan ako? Nasa terminal na ba tayo? Oo, kaya bumaba ka na. Nakababaan na lahat ng pasahero. Ikaw na lang ang nandito. Hindi ko na sasabihin kung saang probinsya yung pinuntahan ko, Sir Wilmore. Dapat sa Bicol ako pupunta pero dahil sa nangyari, sa ibang probinsya ako napunta. Bandang Southern Luzon ang napuntahan kong lugar. Pero yun na lang muna ang sasabihin ko sa kwento ko. Dahil gabi na, nagpalipas ako ng gabi sa terminal at natulog sa isa sa mga bangko doon. Kinaumagahan ay tinanong ko ang mga tao sa terminal kung meron bang magandang lugar na pwede kong puntahan at magbakasyon. Tinuro nila ako sa isang baryo. Sumakay ako ng jeep para tingnan kung maayos naman ang lugar doon. Pinupuno ng mga jeepney driver ang jeep dahil bihira ang pagbiyahe sa tinurong baryo sa akin. May mga pasahero pa nga na sa bubong na pumapesto para lang makasakay. Mahaba ang biyahe pero hindi nagtagal, nakarating na ako sa baryong sinasabi nila. Ang sarap ng simoy ng hangin. Ito talaga ang hangin sa probinsya. Sana makahanap ako ng matutuluyan dito. Mukhang tahimik at magandang lugar na to. Magandang hapon po, Manong. Magandang hapon din, iho. Anong may paglilingkod ko sa iyo? Nagbabakasyon po ako dito. Galing po ako sa Maynila. Naghahanap po sana ako ng pwede kong matuluyan dito sa baryo nyo. Alam nyo po ba kung saan ako pwede maghanap ng matutuluyan? Mukhang swerte ka, iho. May maliit akong kubo doon sa may tabi ng bukid. Hindi magkara pero maayos at tahimik. Talaga po, Manong? Magkano po yung upa doon? Maliit lang na halaga, iho. Kung ano bang kaya mong ibigay, yun lang. Para sa akin kasi, mas mahalaga sa akin ang may tumira doon dahil inaagyo na yon. Maraming salamat po. Tatanggapin ko na po yung alok nyo. Ako nga po pala si Richie. Ikinagagala kitang makilala, Richie. Manong Tonyo ang tawag sa akin ng mga taga rito. Maraming salamat talaga, Manong Tonyo. Jackpot ako sa inyo. Walang anuman, iho. Tara, ipakikita ko sa iyo ang kubo. Sana magustuhan mo, iho. Ang ganda po dito, Manong . Ang lamig at ang presko ng hangin. Sigurado magiging masaya ako dito. Masaya ako't nagustuhan mo, iho. Kung may kailangan ka pa, huwag kang mahihiyang magsabi, ha? Opo, Manong. Maraming salamat po talaga. Malaking tulong po to sa akin. Wala yon, iho. Dito sa baryo, mahalagang pagtutulungan. Masaya akong nakilala ka. Tahimik doon sa munting kubo ni Manong Tonyo. Yun nga lang medyo nakakabagot dahil walang malapit na bahay sa paligid. Pero masaya na rin ako dahil magiging payapa yung buhay ko ng ilang linggo at malayo ako sa panganib. Natatawa pa ako noon dahil iniisip kong malamang namumuti na ang mga mata ni Efren sa kahahanap sa akin. Lumipas ang mga araw at nainip ako doon sa kubo at habang tumatagal ay nauubos yung bigay na pera ni Dudy sa akin. Kinakailangan kong magbanat ng buto para may pera ako. Magandang umaga, Manong Tonyo. Magandang umaga rin. Oo, ikaw pala, Richie. Anong may paglilingkod ko sa'yo? Manong, may alam ba kayong naghanap ng trabador? Medyo naiinip na po ako at kailangan ko ng pangdagdag sa pera pambakasyon ko dito .
Teka. Aha. Oo, tamang-tama. Yung magkapatid na si Lorenzo at Mina, naghahanap ng gagawa ng sari-sari store nila. Halika, punta natin. Sabi ni Manong Tonyo, yung magkapatid na sina Mina at Lorenzo ay mag-isa nang namumuhay. Hindi totoong magkapatid sina Mina at Lorenzo. Inampun lang ng mga magulang ni Mina si Lorenzo nung bata pa ito. Sabay na lumaki sina Mina at Lorenzo, kaya naman para magkapatid na talaga ang turing nila sa isa't isa. Si Lorenzo ay nagtatrabaho bilang mangingisda at tuwing Biyernes lang ito umuuwi sa bahay nila ni Mina. Umaalis din ito ng Linggo ng gabi at naiwang mag-isa si Mina sa bahay. Pinagpatayo ni Lorenzo si Mina ng sari-sari store para hindi mainip ang kapatid niya. Pero noong nagkaroon ng bagyo, ay nasira ang bubong ng sari-sari store. Kinaumagahan nagpunta kami ni Manong Tonyo sa isang tahimik na baryo upang makilala si Mina, ang may-ari ng sari-sari store na nasalanta ng bagyo. Magandang araw, Mina. Naandito na kami ni Richie. Siya yung mag-aayos ng bubong mo. Magandang araw din, Manong Tonyo. Salamat po't nadala mo siya. Kumusta ka, Richie? Ha? Ayos lang, Mina. Sabi ni Manong Tonyo, kailangan mo daw ng mag-aayos ng bubong ng tindahan mo. Oo, nasira kasi ng bagyo ang bubong nitong sari-sari store ko at kailangan ko itong maayos agad kundi mababasa ang mga paninda ko. Ang problema lang, medyo mababa ang mabibigay kong bayad. Huwag kang mag-alala, Mina. Mabait si Richie. Sigurado akong matutulungan ka niya. Oo naman, Mina. Ayos lang sa akin kahit mababa ang bayad. Ang importante, matulungan kita at maayos agad ang tindahan mo. Naku, nakakahiya naman. Nasan ba yung sira? Ay, oo. Yun o. Tingnan mo yung bahagi ng bubong. Yun ang nasira. Sa tingin ko, madali lang namang ayusin tong bubong mo eh. Kung may extra ka pang pera, pipinturahan ko na rin siya at libre na yung pagpipintura ko. Talaga? Tatapusin ko to sa loob ng siguro 3 araw. Kasama na yung pagpipintura. Talaga? Napakabuti mo naman, Richie. Pwede ka na magsimula agad? Oo, sisimulan ko na bukas ng umaga. Bibili lang muna ako ng materyales at pintura para maayos ko na yung bubong mo bukas. Salamat, Richie. Malaking tulong to sa akin at sa mga suki ng tindahan ko. Ay sus, ang dali ng usapan, hindi ba? Alam ko na maasahan ka talaga, Richie. Salamat at tinanggap mo ang trabaho. Pumasok muna kayo sa bahay ko nang makapagsalabat at konting suman muna kayo. Pag-usapan natin po yung magagastos sa pagpapagawa ng bubong. Hindi naman sa pagyayabang, Sir Wilmore. Sa dami ng nakarelasyon kong babae, ay alam ko na agad kapag may gusto sa akin ang isang babae. Kaya naman, nung ilang beses pa lang akong pumupunta sa bahay ni Mina, ay alam ko nang may gusto siya sa akin. Napapansin ko kasi na maaliwala sa mukha niya at masiyahin siya kapag naandun ako sa kanila. Hindi naman siya kagandahan, Sir Wilmore. Morena at maliit na babae pero may dating. Kahit kinuha niya akong taga-ayos ng bubong niya, ay parang kaibigan ang trato niya sa akin. Naku, Richie, salamat talaga. Ang bilis mong natapos. At saka, ang ganda ng pagkakagawa mo. Wala nga naman, Mina. Masaya ako makatulong. Sana hindi na masira muli ng bagyo yung bubong mo, no? Sana nga. Pero kahit ano pang mangyari, alam ko na may matatakbuhan ako. Salamat ulit, Richie, ha? Ay, ito nga palang sahod mo. Maraming salamat. Pwede bang pumunta ako dito sa tindahan mo paminsan-minsan? Medyo nakakabagot sa kubo ni Manong Tonyo eh. Wala akong makausap. Ha? Oo. Pwedeng pwede. Bakit naman hindi? Salamat ha. Pero huwag ka mag-alala. Bibili naman ako ng paninda mo para may kita ka. Ito naman, oh. Kahit hindi na. Basta bisitahin mo na lang ako dito. Doon nagsimula ang pagkakaibigan namin ni Mina, Sir Wilmore.
Habang dumadalas ang pagbisita ko sa kanya, napapansin kong mas nagpapakita siya ng motibo at pinararamdam niya na may gusto siya sa akin. Minsan napansin kong nagsusuot siya ng maluwag na duster o kaya hapit na t-shirt kapag alam niyang pupunta ako sa tindahan niya. Yung bang parang inaakit niya ako. Minsan hindi ko sinasadyang mabusuhan siya kapag lumalapit siya sa akin. Sino ba naman ako? Tao lang ako. At ano naman ang magagawa ko kung palay na mismo ang lumalapit sa manok? Nagkamabutihan kami ni Mina kaya naman halos araw-araw akong pumupunta sa tindahan niya. Madalas nga ay pinapatuloy niya ako sa loob ng bahay at doon kami nagkwekwentuhan. Pero isang hindi inaasahang pangyayari ang naganap noong minsan dumalaw ako kina Mina. Mina? Mina? Nandiyan ka ba? Mina? Bakit kaya wala sumasagot? Baka nasa loob siya ng bahay. Matignan niya. Oh, bakit bukas yung pinto ng bahay niya? Mina? Mina, nandiyan ka ba? May naliligo yata ah. Si Mina kaya yun? Siguro okay lang kung sisilipin ko siya sandali. Konting silip lang naman eh. Sino ka? Anong ginagawa mo dito? Tumayo ang lahat ng balahibo ko sa braso, Sir Wilmore, nang tumambat sa aking harapan ang isang maskuladong lalaki. Matangkad ito at kayumanggi ang kutis. Nanlilisik ang mga mata nito at parang galit na galit sa akin. Hindi ko maipaliwanag, Sir Wilmore. Ilang beses na ako nakipagsuntukan at nabugbog ng mga kapwa ko lalaki. Pero noong oras na yun ako kinilabutan sa matipunong lalaking kaharap ko. Talaga naman nagtayuan ang balahibo ko sa sobrang takot kahit wala pa itong ginagawa sa akin. Sino ka rin? Anong ginagawa mo dito? Halos mawalan ako ng ulirat sa lakas ng suntok na dumapo sa pisngi ko. Walang warning-warning na sinuntok ako noong matipunong lalaki. Aray, teka lang. Anong kasalanan ko sa'yo? Anong kasalanan mo? Sinubukan mong mamboso sa kapatid ko, hayop ka. Sandali, makinig ka. Kaibigan ko si Mina. Sinungaling. Bastos ka, manyak ka. Hindi. Nagkakamali ka. Hindi ganun yung nakita mo. Pakiusap, tama na. Bastos ka, hayop ka. Ilang beses na rin akong nabugbog at nakipagsuntukan, Sir Wilmore. Pero kakaiba ang suntok at sipa ng lalaki. Napakalakas niya. Pakiramdam ko noong mga oras na yon ay mamamatay na yata ako sa sobrang bugbog. Pero ang mas pinagtataka ko ay pakiramdam ko takot na takot ako sa kanya. Para bang sinasabi ng katawan ko na isang mapanganib na tao ang kaharap ko. Mabuti na lang lumabas si Mina para tulungan ako. Kuya, tama na! Huwag mo nang saktan si Richie! Mina? Kuya, si Richie yan. Kaibigan ko siya. Hindi siya masamang tao. Hinahanap niya lang ako dahil wala ako sa tindahan. Wala siyang masamang balak sa akin. Teka, Kuya, pakiusap, huwag mo na siyang saktan. pasensya na, Richie. Kala ko kasi... Sorry, hindi ako nakapagpigil. Ayos lang. Kasalanan ko din dahil pumasok ako ng bigla-bigla eh. Richie, ayos ka lang ba? Okay lang ako, Mina. Patawad, Richie. Hindi ko napigilan ang sarili ko. Pinaprotektahan ko lang yung kapatid ko eh. Naintindihan ko. Wala kang kasalanan. Naku, Richie. Pumutok ang labi mo. Dumudugo. Kukuha muna ako ng bulak at alkohol, ha? Lilinisin natin yung mga sugat mo. Magpahinga ka muna dito. Bugbog sarado talaga ako sa kuya ni Mina na si Lorenzo. Pero ang nakakatakot, Sir Wilmore, ay kahit na ipaliwanag na ni Mina na kaibigan niya ako,
at wala akong masamang balak sa kanya, ay nanlilisik pa rin ang mga mata ni Lorenzo habang nakatitig sa akin. Damang-dama ko ang galit niya at kahit alam kong hindi na niya ako sasaktan pa, ay takot na takot pa rin ako sa kanya. Malaki ang pangangatawan ni Lorenzo, Sir Wilmore. Makapal ang kilay niya at matapang ang kanyang mga mata. Matapos linisin ni Mina ang sugat ko, ay umuwi na muna ako sa kubo ni Manong Tonyo. Umiwas muna akong pumunta kina Mina hanggang nasa bahay nila si Lorenzo. Ilang linggo bago gumaling ang mga pasa at sugat ko, naisipan kong bisitahin si Mina noong nalaman kong umalis na ulit ang kapatid niyang si Lorenzo. Mina, kamusta ka na? Tagal na nating di nagkikita. Oo nga. Ikaw kasi, Richie. Hindi mo na ako dinadalaw dito. Napuruan nga ako ng Kuya Lorenzo mo eh. Nalamog ako. Pasensya ka na talaga kay kuya ha. Mabait naman yun. Hindi lang talaga kayo nagkaintindihan pero kapag nakilala mo siya ng lubos, pakiramdam ko, magiging magkaibigan kayo. Talaga? Pero ikaw mukhang mas gumaganda ka pa ha. Ay nako, grabe ka namang mambola. Ikaw may bala ka no? Wala no, pero seryoso ako. Alam mo Siya. Pero nagulat ako nang gumanti siya ng halik. Mainit at mapusok ang mga halik ni Mina. Unti-unti kong naramdaman ang mainit na hininga ni Mina nung naghiwalay ang aming mga labi. Sa bawat sandaling lumilipas na magkalapat ang aming mga labi, nadadala na kami ng aming damdamin. Richie. Halika, Richie. Dahan-dahang hinawakan ni Mina ang kamay ko, Sir Wilmore, at inakay niya ako papunta sa kanyang kwarto. May nangyari sa amin, Sir Wilmore, at ang nakalulungkot noon ay wala akong naramdamang kay Mina matapos ang lahat. Alam kong mali ang ginawa ko dahil nadala lang ako ng tawag ng laman at pinagsisihan ko ang nangyari sa amin. Hindi muna ako pumunta sa kanila dahil hindi ko alam kung paano sasabihin kay Mina na wala akong nararamdaman sa kanya. At ito na siguro ang kakainisan ninyo sa akin. Alam kong magagalit kayo sa aking ginawa nung panahon na yon. Tumakas ako at inabandona si Mina. Bumalik ako ng Maynila. Nahiya ako sa sarili ko dahil sa ginawa ko. Pero ayaw ko naman paasahin si Mina na magkaroon kami ng relasyon. Kaya naman minabuti ko na lang na mawala sa buhay niya. At alam kong pagbabayaran ko ang ginawa ko. mahal ng bili, nakakainis. Pero sapat na siguro to. Ang kailangan ko lang umanap ng mas maayos sa trabaho na may mas magandang sweldo. Hindi ko alam kung bakit bigla na lang tumayo ang balahibo ko sa mga braso ko at nakaramdam ako ng takot noong mga oras na yun, Sir Wilmore. Nagulat ako nang may natanaw ako sa mga grupo ng mga taong naglalakad. Anak nang, bakit ganito nararamdaman ko? Bakit tumatayo ang balahibo ko yung umaga naman? Ano bang nangyayari? Ha? Kitang-kita ng dalawang mata ko na nakatayo at nakatitig sa akin si Lorenzo. Namumula at nanlilisik ang mga mata nito na parang gusto nito akong patayin. Si Lorenzo? Ha? Saan siya napunta? Paglingon ko ulit ay wala na si Lorenzo, Sir Wilmore. Para bang naglaho siyang parang bula. Pero alam ko at sigurado akong siya ang nakita ko. Iniisip ko tuloy na lumuwas ba siya ng Maynila at hinanap ako para gantihan ako dahil sa ginawa ko sa kapatid niyang si Mina.
Nagmamadali akong umuwi ng bahay sa sobrang takot. Hindi ko alam kung bakit ang dali kong matakot kapag malapit na sa akin si Lorenzo. Lumipas ang 2 araw, wala na naman nangyaring masama sa akin. Kaya napaisip ako na baka guni-guni ko lang nung nakita ko si Lorenzo. Sabi ko sa sarili ko, ay baka kamukha lang ni Lorenzo ang lalaking galit na nakatitig sa akin sa palengke. Bumalik sa normal ang buhay ko at akala ko ay wala na akong poproblemahin at ikatatakot si Wilmore. Happy birthday sa'yo ang inuman, sa'yo ang buyutan. Madaling araw noon at habang ang karamihan sa kapitbahay ko ay himbing na himbing sa pagtulog, umuwi akong lasing na lasing. 3:00 na ng madaling araw nung dumating ako sa aking maliit na apartment. Langung-lango ako noon at hilong-hilo dahil ang dami kong nainom sa birthday party ng kaibigan kong si Doody. Ay, grabe. Ang sakit sa ulo. Kailangan ko na magpahinga. Ngunit pagpasok ko sa aking kwarto, napansin ko may kakaibang bagay. Tapos biglang nanlabig ang aking katawan sa takot. Ano yun? Bakit parang may mga matang pula? Nataraw ko sa madilim kong kwarto ang 2 pulang mata na nagliliwanag sa dilim, Sir Wilmore. Sa sobrang takot ko, ay nag-aalangan akong pumasok ngunit nagdesisyon akong buksan ang ilaw ng kwarto. Pero bago ko mabuksan ang ilaw ay nakarinig na ako ng ungol ng isang mabagsik na halimaw. Dinamba ako nito at kinagat ang aking kanang balikat. Ako na ang nagsasabi sa iyo, Sir Wilmore. Tanggal ang pagkalasing ko nung bumaon sa kanang balikat ko yung napakaraming matatalas na pangil. Aray! Ano to? Isang mabangis na halimaw ang dumadagan sa akin, Sir Wilmore. Meron itong matutulis na kuko na humihiwa sa aking laman. Kinagat nito ng mariin ang aking balikat habang pinipilit noong halimaw na pigilan akong bumangon at makatayo. Kailangan ko makalaban! Naabot ko yung transistor radio ko at pinalo ko ito sa ulo ng halimaw. Napasigaw ito sa sakit at binitiwan niya ako. Nakawala ako mula doon sa halimaw, pero sa sobrang dilim ng kwarto, hindi ako nakatakas. Tumakbo ako papunta sa pintuan pero hinatak ako pabalik ng halimaw sa aking kwarto. Kailangan ko makatakas! Hindi ko to kaya! Tanging ang pulang mga mata lamang ng halimaw ang aking nakikita, Sir Wilmore. Kaya noong muling lumundag ang halimaw at kinagat ang aking binti, wala akong nagawa kundi sumigaw. Hayop kang halimaw ka! Napasandal ako sa pader habang nilalamon ng halimaw ang aking binti. Halos mawalan ako ng malay sa sobrang sakit ng binti ko habang nilalapa ito nung halimaw. Pero sinerte pa rin ako, Sir Wilmore, dahil sa pagkakataong yon, nabut ko yung maliit na TV ko at pinalo ko ito sa halimaw. Nabitiwan ako ng aswang dahil sa ginawa ko. Alam ko na mamamatay ako kung mananatili ako sa loob ng kwarto ko. Nakapako ang switch ng ilaw at agad kong pinindot ito. Aswang! Kitang-kita ko ang halimaw na umatake sa akin. Isang aswang, napakalaki nito at nababalutan ng maitim na balahibo. Mapupula at nanlilisik ang mga mata nito. Meron itong mga naninilaw at mahabang ngipin at kuko. Talaga naman nakakatakot yung aswang, Sir Wilmore. Inahabol ko yung hininga ko sa sobrang takot at kaba. Kailangan ko makalabas. Ngayon na!
Nakita ko ang halimaw na naglalaway at handang muling lumundag pero handa na ako sa kanya. Habang tumatakbo ako papunta sa pinto, nakalundag na naman ang halimaw pero sinerte akong makalabas ng kwarto ko. Nagkahalo na ang pawis at dugo ko sa mga braso at binti at nahihilo na akong sobra. Isa lang ang naisip kong paraan, ang magkulong sa banyo. Agad akong tumakbo papasok ng banyo sabay kandado ng pinto. Dinig na dinig kong nagwawala ang aswang sa labas ng pintuan ng banyo. Matibay naman ang pintuan ng banyo at wala nang ibang dadaanan papasok ang aswang pero kapag nasira ng aswang ang pintuan, tiyak, katapusan ko na. Pinagdadasal kong wag nang makapasok ang aswang at sana ay makaligtas ako. Walang tigil na pagkalmot at pagdadabog ng aswang sa pintuan ng banyo. Nandun tumagos pa ang kuko nito sa pintuan at nag-iwan ng butas. Ilang beses din sumilip ang aswang sa maliit na butas ng pintuan ng banyo. Iniiwasan kong makita nito para isipin itong nakatakas ako. Kailangan gamutin ko ang sarili ko. Kundi mauubusan ako ng dugo. Mabuti na lang at nasa loob ng banyo ang first aid kit ko. Nagawa kong bintahan ang mga sugat ko at dahil sa pagbuhos ng alkohol sa sugat ko, nanatili akong gising. Matapos ang halos 2 oras ng pagwawala ng aswang, ay tumahimik ang paligid. Dahan-dahan akong sumilip sa butas noong tumahimik na. Diyan pa kaya yung walang yun? Wala na ang aswang at nakita ko ang sinag ng araw mula sa bintana. Umaga na at dahil doon ay tumakas na ang aswang. Salamat. Nakaligtas ako. Dahan-dahan akong lumabas ng banyo at pumunta sa labas ng bahay. Duguan ako at laking gulat ko noong nakita ko si Duty papunta sa amin. Nawalan ako ng malay dahil sa dami na ng dugong nawala sa akin. Nagising na lang ako sa ospital at nakita kong si Duty ang nagbabantay sa akin. Kwento ko ang nangyari sa akin kay Duty pero hindi siya maniwala sa akin. Dodi, kailangan mo maniwala sa akin. Inatake ako ng isang malaking itim na aswang sa apartment ko. Siraulo ka talaga, Richie. Ano bang pinagsasasabi mo? Aswang? Seryoso ka ba? Dodi, alam ko mahirap paniwalaan pero totoo sinasabi ko sa'yo. Yung aswang na umatake sa akin, si Lorenzo yun eh. Tuwing malapit siya, nakakaramdam ako ng matinding takot. Ganon din yung nararamdaman ko kapag malapit yung aswang. Diyos ko po. At sino naman yung Lorenzo? Bakit naman siya magiging aswang? Dodi, may nakilala kasi akong babae doon sa probinsya kung saan ako nagtago. Mina ang pangalan ng babae. Tapos may nangyari sa amin. Putragis naman, Richie. May niloko ka na namang babae. Nagkamali ako, Dodi. Wala akong nararamdaman para sa kanya. Nadala lang ako ng tawag ng laman eh. At nung naisip ko yung pagkakamali ko, bigla akong umalis nang hindi nagpapaalam. Ano? Paano mo nagawa yun sa isang inosenteng babae? Si Lorenzo yung kapatid ni Mina. At malamang kaya niya gusto akong patayin dahil sa ginawa ko sa kapatid niya. Tinamaan ka ng lintik, Richie. Kailan ka ba magbabago? Bakit ba ang hilig-hilig mong paglaruan ng mga puso ng mga babae? Dodi, patawarin mo na ako. Alam ko maling-mali ako pero kailangan ko ng tulong mo. Tulungan mo akong patayin ng aswang. Pasensya na, Richie. Hindi kita matutulungan. Imposible ang sinasabi mo. Aswang? Totoo ba ang mga aswang? Hindi ko na alam kung nababaliw ka o kung ano man. Pero wala kang kadala-dala. Napapahamak ka dahil sa sobrang hilig mo sa mga babae. Pare naman eh, tulungan mo na ako. Pasensya ka na. Sapat na yung tulong ko sa pagdala sa'yo dito sa ospital. Nasasanay ka man loko ng babae dahil laging may tumutulong sa'yo. Pwes, ayoko nang tulungan ng isang abusadong kagaya mo. Nakakadiri ka, Richie.
Iniwan na ako ni Duty at nung oras na yon, naramdaman kong nasa panganib ang buhay ko at ako ang may kasalanan ng lahat. At tama ang kutob ko, Sir Wilmore. Balak talaga akong tapusin ni Lorenzo dahil noong sumunod na gabi ay nanganib ulit ang buhay ko. Ano tong pakiramdam na to? Tumatayo na naman ang balahibo ko. Ganito yung naramdaman ko kapag malapit sa akin si Lorenzo at yung aswang eh. Hindi ako pwedeng manatili dito. Kailangan ko umalis. Damang-dama ko ang takot, Sir Wilmore. Alam kong nasa panganib na naman ang buhay ko. Dati hindi ako takot mabugbog ng mga taong galit sa akin dahil may diloko akong babae. Pero ngayon, aswang na ang nagbabanta sa buhay ko. Halos mabaliw ako sa takot. Alam kong bumalik ang aswang na umatake sa akin sa apartment ko. Nandito na si Lorenzo. Agad kong kinuha ang saklay ko at pinilit na tumayo kahit na babalot ng benda ang katawan ko at ang kanang binti. Nanlamig ang buong pagkatao ko, Sir Wilmore, nang makalabas ako ng hallway. Alam kong 10 oras na ng gabi pero bakit walang tao sa hallway ng ospital? Naalala ko yung bangungot ko noong tumakas ako kay Efren at nanaginip ako sa bus na sinakyan ko. Walang tao. Bakit parang ito yung eksaktong nangyari sa panaginip ko? Nang makarating ako sa dulo ng hallway, nakita ko ang isang pares ng 2 pulang mata na nanlilisik. Ang aswang. Nagbalik na siya para tapusin ako. Huwag! Lumayo ka sa akin! Ah! Sinubukan akong kagatin ng aswang matapos itong sumugod. Pero sa awa ng Diyos ay nakailag ako. Kailangan ko makarating sa elevator. Tagaktak ang pawis ko na makapasok ako sa elevator. Pababa ang elevator sa basement ng ospital. Nang makababa ko sa basement papuntang parking lot, ay nakita ko ang isang security guard at agad kong nilapitan ito para humingi ng tulong. Manong tulungan niyo ako para kawa niyo na. Ha? Bakit nandito ka? Tatakas ka sa pagbabayad ng bill mo sa ospital, ano? Hindi, Manong. Kailangan ko ang tulong niyo. Teka. Ano bang pinagsasasabi mo? Kailangan tulungan niyo ako. Wala nang oras. Sino ka ba? Anong nangyari sa'yo? May aswang. Nahabol ako. Gusto niya akong patayin. Ano? Aswang? Anong pinagsasabi mo? Nasa ospital tayo, hindi sa pelikula. Totoong sinasabi ko, Manong. Kailangan mo akong tulungan. Nandito siya. Nasa paligid lang siya. Ano yun? Yung sinasabi ko nga, aswang eh. Ano pang hinihintay mo? Barilin mo na. Ano to? Ano ang hayop na yan? Ano ba? Barilin mo na. Huminto ka! Huwag kang lalapit! Huwag kang lalapit! Ano yun? Totoo bang aswang yun? Oo nga. Ang kulit kasi ninyo eh. Hindi ba sinabi ko nang hinahabol ako ng aswang? Pasensya ka na ha. Hindi ko kasi mapaniwalaan na meron talagang aswang. Pero salamat, Manong ha. Salamat. Akala ko katapusan ko na. Akala ko nasa kwento lang ang mga lintik na mga aswang. Pero salamat at puruhan natin siya. Kung wala ka, Manong, hindi ko alam kung anong mangyayari sa akin. Maraming salamat po talaga. Sige, umalis na tayo dito. Hindi natin alam kung babalik pa yun. Mukhang matibay ang aswang na yun. Oo nga. Tama ka, Manong. Umalis na tayo dito. Alam kong hindi pa tapos ang impyernong sitwasyon ko dahil sigurado akong buhay pa ang aswang na umatake sa akin. Matapos akong makalabas ng ospital ay hindi ako mapakali, Sir Wilmore. Nilagyan ko ng mga bawang at asin ang mga bintana at pintuan ko
dahil natatakot akong muling bumalik ang aswang. Naganap ako ng buntot pagi dahil nalaman kong panlaban daw ito sa mga aswang. Pero gabi-gabi ay dinadalaw ako sa panaginip ni Mina at ni Lorenzo. Galit na galit silang dalawa sa akin at sinasabing papatayin nila ako. Matapos ang 2 buwan ay hindi ako makatulog ng maayos. Lagi akong namumuhay sa pangamba kaya naman nagdesisyon akong tapusin na ang lahat. Naisipan kong bumalik sa probinsya ni Manong Tonyo para harapin ang galit ni Lorenzo at humingi ng tawad kay Mina. Itatama ko ang pagkakamali ko. Bago pumunta sa bahay ni Mina, ay pinuntahan ko muna ang bahay ni Manong Tonyo. Manong Tonyo! Manong Tonyo, nandyan po ba kayo? Sino ka? Anong kailangan mo rito? Magandang hapon po. Ako po si Richie. Kaibigan po ako ni Manong Tonyo. Nandyan po ba siya? Aray! Walang iya ka! Anong karapatan mo magpakita rito? Teka, sino ka ba? Bakit? Anong nagawa ko? Ako si Linda, anak ni Mang Tonyo. At alam mo ba, patay na si tatay! At isang aswang ang pumatay sa kanya. Kasalanan mo to, Richie! Anong sabi mo? Hindi ko alam na patay na si Manong Tonyo. Paano nangyari yun? Matapos kang umalis, nagkaroon ng maraming problema. At ang pinakamalaking problema dumating nung gabi ng bagyo. Pumasok ang aswang sa bahay namin. Wala kaming magawa ng tatay ko. Si tatay ang pinuntirihan ng aswang. Ano? Pinatay ng aswang si Manong Tonyo? Bakit? Sabi-sabi dito na pinatay daw ng aswang ang tatay ko dahil may dayo siyang tinulungan. At ikaw yun, Richie! Dahil sa'yo wala na si tatay! Hindi. Di totoo sinasabi mo, imposible yung kwento. Hindi mo alam? Hindi mo ba alam na merong angka ng mga aswang dito? At sabi-sabi dito sa baryo, dinurog mong puso ng isa sa mga taong may kalahing aswang. Si Mina. Wala na. Wala ka nang magagawa. Huli na ang lahat. At isa pa, may isang bagay na dapat mo pang malaman. Ano yun? Si Mina, buntis siya. At alam kong alam mo kung sinong ama. Ano? Buntis si Mina? Hindi maaari. Hindi ako makapaniwala sa sinabi ni Linda at sa mga nangyari. Mahaba pa ang kwento kong ito, Sir Wilmore. Sana'y mapili ng inyong staff ng kwentong takip-silim ang email ko. Kung nagustuhan ninyo ang kwento ko at naipalabas ninyo ito sa inyong YouTube channel, muli akong magpapadala ng sulat para ikwento pa ang karugtong ng nakatatakot kong karanasan. Aswang ang agad na isip ng marami kapag pinag-uusapan ang pagkain ng laman ng tao. Paano ba naman kasi? Ang mga nilalang na ito ay nakilala nating marahas at talagang pumapatay ng tao para makakain. Sinasabing madalas din nilang pinaglalasog-lasog ang kanilang mga biktima habang nilalapa. Subalit, paano kung hindi naman pala aswang ang nagdudulot ng ganitong panganib sa isang lugar? Hindi aswang, kundi isang mas malala pa sa aswang. O baka isang taong sadyang hindi lang nauunawaan ng nakararami. Isang taong hinubog at binasag ng karanasan ang buhay. Sa episode nating ito, ating pakinggan ang kwento ni Lolo Pasiano ng ating sender na si Roldan ng Metro Manila. Alamin natin kung ano ba ang meron sa isang misteryosong matandang
naninirahan sa pusod ng gubat sa may Bataan. Isang matandang sinasabing aswang. Tunghayan ang kwento ni Lolo Pasiano dito lang sa Kwentong Takip Silim. Hello, Sir Wilmore. Ako po si Roldan, 29 years old ng Metro Manila. Itong ikukwento ko po ay hindi ko personal na karanasan, kundi pinagdaanan ng aking lolo Pasiano noong binata pa lamang siya. Naikwento lang niya ito sa akin bago pa siya na maalam noong 2010. Naisipan ko lang pong ipadala sa inyo itong karimari-marim na kwento ni Lolo upang magtanong. Gusto ko po kasing malaman kung totoo ba na talagang may ganitong nilalang noong 1950s. Isang taong naninirahan sa gitna ng masukal na gubat at kumakain ng laman ng kapwa-tao. Isa ba talaga itong aswang? O ano? 1950s, nagbakasyon po noon ang pamilya ni na Lolo sa probinsya ng Bataan. Taga rito na po talaga sila sa Maynila noon. Ngunit sa Bataan galing ang angkan ng kanyang tatay. Yon ang una nilang pagbisita sa probinsya. Iilang taon pa lamang matapos ang digmaan. Sumabay po sa kanilang pamilya ang pinsan ni Lolo Pasiano na si Lolo Silvestre. Ganito pala ang probinsya. Akala ko mababagot lang ako rito. Pero mukhang marami pala tayong mapagkakaabalahan dito, insan. Kaya nga lintik na digmaan naman kasi yan. Hindi tuloy tayo makagala ng malayo. Pero, teka, ano ng plano mo? Ano pa nga ba? Gagalugarin natin tong gubat na to. Tapos mangangaso tayo. Matagal ko nang gustong maranasang manghuli ng hayop gubat eh. Kaya pala may dala kang itak ha. Ang tanong, sapat na ba yan? Malalaman natin kapag nakaharap na tayo ng baboy ramo o kung anong hayop. Paano yan? Sabi ni Lolo, wag daw pumunta sa pusod ng gubat. Lalo na doon sa paket sa may bundok. Bakit? Kasi may aswang. Minsan naman. Huwag mong sabihin naniniwala ka sa kalokohang yan. Palaki mong tao eh. Hindi naman kasi natin alam kung ano ba yung nasa gubat na yan. Sila yung taga rito kaya sila yung mas nakakaalam. Kaya nga mas nakakapanabik kasi hindi natin alam kung anong meron dyan. Pero kung naduduwag ka talaga, hindi naman kita pipilitin. Uwi ka na lang tapos ako na lang ang magsasaya dun. Hinahamon mo talaga ako ha? Siyempre sama... Hoy, hintay! Ano ba? Pasiano! Aminado naman po si Lolo na talagang aangas-angas siya noong kabataan niya. Arugante, kahit wala naman talagang alam na sa mga bagay-bagay. Ayun niya po, at nangahas-mangaso ng itak lang ang dala sa gubat na hindi niya kilala. Ang insa naman niyang si Lolo Silvestre ay isa ring mapusok na binatilyo. Bagamat ito ang mas matino ng bahagya sa kanila. Tinahak nga po nila ang kasukanan ng gubat, Sir Wilmore. Nagpapahinga lang ng konti kapag napapagod. Tapos ay lakad na naman.
Nang walang makitang baboy ramo sa kakahuyan, talagang nangas pa silang pasukin ang pusod ng gubat. Hanggang sa inakyat na nga nila ang bundok na naroroon. Hindi naman daw ito sobrang taas, pero talagang napakasukal. Insan, napakalayo na natin. Naliligaw na yata tayo eh. Balik na siguro tayo at baka gabihin tayo rito. Baka rin abutan tayo ng ulan, oh. Ang kapal ng ulap, oh. Kung sa bagay, palubog na rin ang araw. Baka di na natin makita ang daan pa uwi. Balik na lang siguro tayo bukas. Puntahan natin yung mga bahaging di pa natin nararating. Talagang desidido kang makahuli, no? Aba syempre, minsan lang tayo rito eh. Palalampasin ko pa ba? Hindi ka talaga natatakot doon sa aswang, no? Minsan naman, kwentong bayan lang yan. Panakot lang sa mga bata. Utu-utu lang ang maniniwalang may matandang aswang dito. Basta kapag nakasalubong natin yung matandang yun na iika-ika ako maglakad at may malaking peklat sa mukha, ikaw talaga ipakakain ko. Nalinti ka na, inabutan na tayo ng ulan. Paano na ngayon yan, Insan? Mahihirapan tayo makauwi nito. Masyado pa namang masukal tong gubat na to. Hanap muna tayo ng masisilungan tsaka tayo mag-isip ng paraan. Hintayin na rin nating humina tong ulan. Di natin kakayanin suungin to eh. Sumilong sina Lolo sa ilalim ng isang napakalaking puno. Subalit, talagang napakalakas ng ulan at maging ang bukso ng hangin. Kaya't basang-basa pa rin sila noon at sobrang nilalamig. Sa kamalas-malasan pa, hindi po talaga humihina ang ulan. Kahit matagal na silang naghihintay sa may puno. Gumulong pa ang oras at tuluyan ng gumabi. Nanginginig na ang dalawa sa ilalim ng puno. Parehong hindi sigurado kung matatagalan pa nila ang lamig. Sumilay lang ang pag-asa para sa kanila nang may makita silang liwanag mula sa di kalayuan. Nang makalapit ito, natanaw nilang isa pala itong lalaking may dalang flashlight. At paika-ika kung maglakad. Ilang sandali pa, kita nilang tinamaan na sila ng liwanag. Kaya't napansin na rin sila ng lalaki. Lalapitan na sana nila ito. Ngunit napansin ni Lolo Pasiano na may napakalaking peklat ang matandang may hawak ng flashlight. Agad natigilan ang dalawa. Matandang may peklat. Diyos ko po, siya ba yun? Hindi naman siguro. Imposible naman kasing totoo yung katang isip na yun eh. Imposible talaga. Kamusta mga iyo? Anong ginagawa nyo rito sa gitna ng gubat? Napakalakas pa naman ng ulan, no? Ha? Ay, ano ho, tatang? Naliligaw lang po kami. Tapos inabot kami ng ulan. Makakasakit kayo dyan sa ginagawa nyo eh. Dapat hapon pa lang lumakad na kayo. Manong, hindi niyo po ba kami sasaktan? Silvestre, ano ba? Baka matulungan pa tayo niyan tapos ganyan ka pa. Sasaktan? Bakit ko naman kayo sasaktan? Tsaka, paano naman makakapanakit ang isang ugod-ugod na matandang tulad ko? Nakakatakot kayo magtiwala agad dyan. Hindi naman natin yan kilala eh. Alam ko na.
Siguro narinig niyo yung kwento sa baryo, no? Naswang ako. Ay, ang mga tao talaga. Porke ba mas pinili ko ritong manirang mag-isa? Aswang na agad. Nako, hindi naman po, Tatang. Hindi po ganun. Nag-iingat lang ho kami, lalo't hindi namin kayo kilala. Sigurado ka ba, iyo? Siyempre naman po. Pagpasensyahan nyo na lang tong pinsan ko. O siya, medyo malapit na rito ang bahay ko. Kung gusto nyo, doon na muna kayo magpalipas ng ulan at gabi. Kesa naman dito, magkakasakit kayo sa lamig. Pero, hindi ko naman kayo pipilitin kung ayaw ninyo. Sumama nga po sina Lolo sa matandang nagpakilalang si Tata Amyong. Hindi na nila kasi kaya ang lamig. Tsaka mukha naman daw itong mapagkakatiwalaan. Opo, merong peklat sa mukha. Pero nakuha lang naman daw ito ng matanda sa nakaraang ikalawang digmaang pangdaigdig. Dati raw pala kasi itong sundalo at doon din niya nakuha ang ginagamit niyang flashlight. Sa parehong digmaan din daw tinamaan ng bala ang kanyang hita. Kaya hindi na ito makalakad ng maayos. Ilang minuto lang ng paglalakad ay narating na nila ang bahay ni Tatang Amyong. Medyo malapad ito. Disente kong titingnan at gawa sa hardwood. Agad naman silang inasikaso ng matanda. Binigyan sila ng tuwalya at tinuro kung nasaan pwedeng magbanlaw ng katawan. Naunang naligo si Lolo Silvestre at pumalit si Lolo Pasiano nang makabalik na sa kwarto ang pinsan. Naligo at nagbihis nga po si Lolo Pasiano sa banyo, Sir Wilmore. Lumabas, dumaan sa kusina at napansing walang katao-tao roon. Sandali niyang kinalkal ang kusina at may nakita siyang asin, bawang at pati kalamansi. May nakita rin siyang paper bag sa mesa na agad naman niyang kinapa. Naisip niyang lumpia ang laman nito. Kaya bigla siyang ginutom. Kinuha niya ang paper bag, ikinubli sa dalang tuwalya, saka pumunta na sa kwartong tutulugan nilang magpinsan. Andito lang ho pala kayo, Tatang Amyong. Nagtaka ko kasi wala kayo ron sa kusina at sala. Oo. Tinatanong ko lang itong pinsan mo kung may kailangan pa ba kayo. Naku, Tatang. Sobra-sobra na ho ang naitulong nyo sa amin. Naku, wala yun. Balita bagay. O siya, magluluto muna ako ng sabaw pangapunan natin, ha? Para naman malamnan ng mainit ang mga sigmura natin. Pairam na lang din muna nitong itak nyo. Mapurol na kasi yung sakin at hindi ko pa naahasa. Sige lang po, Tatang. Salamat po ulit. Oh, ba't tahimik ka dyan? Hindi talaga mawala sa isip ko yung bilin ni Lolo eh. Silvestre naman. Tinulungan na nga tayo ng matanda, ganyan ka pa. Ayan nga at kinausap ka pa mismo. Tsaka isa pa, may nakita akong asin, kalamansi at bawang sa kusina ni Tatang. Seryoso? Paano mangyayari yun? Mga pangontra yun sa aswang. Yun na nga mismo. Ibig sabihin, hindi talaga aswang yung matanda. Kawawa naman, pinaratangan pa.
At oo nga pala, may nakuha akong paper bag dun sa mesa. Mukhang lumpia yata ang laman. Gutom na ako eh. Loko ka talaga. Pagluluto na nga tayo ganyan ka pa. Eh gutom na ako eh. Magagawa ko. Teka, buksan ko. Anak ng hayop! Lintik. Pasyano ano yan? Daliri. Daliri. Na ng kakahuyan sa labas. Tinitigan nila ito at nahintakutan sa nakita ng masinagan ito ng kidlat. Isang binatang duguan ang damit. May dalang dugo ang sako at iilang itak. Nakita nilang pumunta sa may main door ang lalaki. Doon na nila sinimulang tanggalin ang mga tablang kahoy sa bintana. Tsaka kumilos upang makalabas. Bilisan mo na dyan, Pasyano. Sibat na tayo, baka maabutan pa tayo eh. Alalayan mo lang ako at baka mahulog ako dyan sa labas. Konti na lang. Konti na lang. Ayan. Saan kayo pupunta? Naloko na. Naku, ang upad mo. Tumalong ka na! Huwag mo silang patakasin. Inutil! Ilang linggong pagkain na rin yan. Walang dayuhan ang dapat patakasin. Wala! Uy! Huwag mo kong iwan! Nakakapikon ka talagang duwag ka! Hayop! Tik na ako ron! Silvestre! Hintayin mo ako! Hoy! Nahirapang tumakbo ang mga lolo ko noon. Sir Wilmore, madilim ang gabi. Napakalakas pa rin ang ulan at napakasukal ng gubat. Tanging mayat mayang kidlat lamang ang nagsisilbi nilang tanglaw. Kaya hindi nila maiwasang madapa ng ilang ulit. Hinabol naman sila ng binatang kasama ni Tatang Amyong. Bentahin nito ang hawak na flashlight. Bagamat ilang metro lang ang nasisinaga ng ilaw nito. Nakakatulong naman para maiwasang madapa. Dagdag pang kilala nito ang kasukalan ng gubat. Aray! Sakit ang braso ko! Ano ba itong nakatisod sa akin? Hayop! Ulo ng tao! Tapos may iba bang bahagi sa paligid? Saang impyerno ba tayo nakarating? Pero ano ba? Wala na tayong panahon para huminto! Andiyan na siya! Andiyan na siya! Bangon! Bilis! Bilis! Ang sakit talaga! Mamamatay talaga tayo sa gubat na to. Kainis! Teka, ano pa na? Hanin mo yung bato! Ayaw mo kaming tantanan ha? Etong sa'yo! Sunod-sunod pong binato ni Lolo Pasyano ang lalaki. Kita niyang nasasaktan naman ito, kaya't napatunayan naman niyang hindi nga ito aswang. Doon na tumimpo ang dalawa para tumakbo ulit. Mayat maya rin silang humihinto para batuhin ang umahabol. Dahilan para magawa nilang mas makalayo ng bahagya. Yun nga lang, hindi lang sila ang naghagis ng kung ano. Aray ko! Buisit! Tinamaan ako! Pasyano? Pasyano, ayos ka lang? Sa tingin mo ayos lang ako? Silvestre naman eh! Patingin niya. Tuloy-tuloy pa rin ang napakalakas na bugso ng ulan at hangin. Ilang minuto pa at nakalapit na rin sa kanila ang binatang may hawak na itak. Walang magawa ang dalawa kundi mapaiyak habang nanginginig sa kilabot. Takot na baka yun na ang kanilang katapusan. Inundayan sila ng taga ng binata. Nasa lagito ni Lolo Silvestre.
kaya nasugatan ang kanyang braso. Muling umamba ng isa pang taga ang lalaki at napatras naman ang magpinsan. Sa pag-atras nilang yon, hindi nila namalayang pababang bahagi na palayo ng bundok. Kaya't bigla silang nadulas at dumausdos pababa sa maputik na lupa. Tumama ang ulo ni Lolo Pasiano sa isang malaking ugat at agad siyang nawala ng malay. Aray, ang sakit ng ulo ko. Ano ba nangyari? Nasaan ako? Teka, nasaan ako? Buti at gising ka na, Insan. Asan tayo? Ano nangyari? Yung siraulong lalaki, asan na? Oo, isa-isa lang ang tanong, Insan. Mahina ang kalaban. Nawalan ka ng malay pagbagsak natin. Buti nakagalaw pa rin ako. Kahit napakataas ng pagkakadaos-dos na yun. Sa palagay ko, hindi na tayo sinundan ng lalaki. Kasi napakalapit na pala nitong pinagbagsakan natin sa baryo. Ayun, may mga bahay no. Ayos ka lang ba? Malayo sa pagiging maayos. Pero mas malala ang kalagayan mo. Buti na balat ko pa ng damit yung mga sugat natin kagabi. Kaya tumigil na rin sa pagdurugo. Sana pala nagtawag ka na ng tulong. Mali ko ba kung malapit na pala to sa baryo? Ang dilim kaya kagabi. Kaya naganap na muna ako na mapagtataguan natin. Ngayong umaga naman, kagigising ko lang din. Anong klaseng karanasan yun? Hayop. Kaya nga eh. Buti buhay pa tayo. Iyon na lang ang ipagpasalamat natin. Nakauwi na po sina Lolo noong umagang yon, Sir Wilmore. Agad din silang sinugod sa ospital. Lalo't hindi talaga maayos ang kanilang kalagayan. Sinabi rin nila ang lahat ng nakita sa kanilang mga magulang. Naipakita pa nga ni Lolo Pasiano ang isa sa mga pinatuyong daliri ng tao bilang ebidensya. Sinugod ng mga alagad ng batas ang gubat. Ngunit wala na roon si Tatang Amyong at ang kasama nito. Hindi na rin nahanap ang mga ito. Subalit maraming iba't ibang mga bahagi ng katawan ng tao na nakita sa gubat. Pawang mga pinausukan at handa ng kainin. Simula rin po noon ay nagtinuna ang dalawa. Hindi na sila sumusuway sa mga paalala ng mga matatanda. Nalusaw ang pagiging mayayabang at hindi nangangahas sa mga lugar na hindi nila kilala. Ang totoo nga po niyan, napakabait at mapagkumbaba po ng dalawa ng nakamulatan ko. Hindi nga lang nawala sa isip ni Lolo Pasiano ang narinig niyang sinabi ng matanda hanggang sa kanyang pagpanaw. Huwag mo silang patakasin. Inutil. Ilang linggong pagkain na rin yan. Walang dayuhan ang dapat patakasin. Wala! Sa tingin niyo po, anong dayuhan kaya ang ibig sabihin ng matandang dating sundalo? Posible kayang nasiraan lang ito ng bait dahil sa digmaan? Kaya nagkaganon ang takbo ng isip? Aabangan ko po ang inyong mga opinyon sa comment.
Kasi gusto ko ring malaman kung ano ba talaga si Tatang Amyong. Aswang ba talaga ito? O pangkaraniwang tao lang? Maraming salamat po sa pagbabasa ng kwento ni na Lolo Pasiano at Lolo Silvestre Sir Wilmore. Hanggang sa muli at more power sa channel ninyo. Mga ka-KT at ka-SB, narito na po ang inaabangan ng ating mga taga-subaybay ang batiin sila sa programang ito. Kaya ngayon naman, dumako tayo sa paborito nating shoutout portion. Shoutout going out to Krisa Fenis, Angelica Gacosta, RG Works Mendex, Leia Gelera, Colette, Drew, Judel Tamayo, Team XN from Pedro Laguna, Shirley Carillo, John Ryan Sitjar, Jen Marcelo, Serena de Tabornal. Magbabasa tayo ng pinakamagandang comment galing kay Ja Barakel at Garcia Daisy. Sabi ni Ja, "Hello po mga kakwentong takip silim. Lagi po akong nakikinig sa inyo, lalo na kapag nagluluto ako. Hindi pwedeng hindi nakaplay ang mga kwento nyo. Di ko talaga masimulang maghiwa kapag walang takip silim. Tila ayaw kumilos ang katawan ko po kapag walang Katie. More stories to share po. God bless." Sabi rin ni Daisy, "May naaadik na naman dito sa pakikinig. Salamat ng marami, Katie. Sa mga bumubuo nito, talagang kasama ko na araw-araw sa paghahanap buhay ang Katie. Sa mga hindi nabanggit, sa susunod na lang po, huwag niyo pong kalimutang mag-reply sa ating shoutout box na nasa comment section para ma-shoutout ang pangalan ninyo. Muli po, mula sa bumubuo ng kwentong takip silim at sityo bangungot,